Babalik ang opa mo sa radyo na si Kim Chino para ikaw ay dilig-diligan. Huy! Hindi, di ba naman, gabi-gabi naman talaga sinasabi ko dilig-dilig, di ba? Diligan ng mga kaalaman about sa love. Di ba ka tonight, ang goal ay ma-crush back ka ng crush mo. Kaya mahal, chinitox pa rin tayo at ang topic natin tonight ay ang 3 tips para ma-crush back ka ng crush mo. Na dapat hindi obvious pero effective. O, recap muna tayo mahal ha. Sabi ko kanina, una, be fun and playful. So, wag masyadong seryoso. Pangalawa naman, pay attention to small details. So, kung ano yung mga nabanggit niyang favorite niya, ay, i-take note mo tapos ibigay mo pag nagkita kayo. At ang pangatlo't huli. Ito, na-excite talaga ako dito kasi gawain ko talaga to eh. Pangatlo, dapat be mysterious o magpa-miss ka. 'Di ba? Sinanay mo siya na nandyan ka. Sinanay mo na caring ka. Nag-good night ka. Good morning, 'di ba? Magpapatawa ka, maglalambing. At kapag nasama ka na sa sistema ng crush mo, ikaw ay dapat magpa-miss. 'Di ba? Hindi kailangan palaging nandyan ka or time to time mag-a-update ka sa crush mo kapag nakakausap mo na. Yung biglaang mawawala ka creates curiosity. Tapos kunwari nag-chat, 'di ba? Kunwari nag-chat sa'yo, huwag ka muna magre-reply. Huwag mo muna re-replyan. Or kung naka-iPhone ka, ilong press mo. Pero kung naka-Android ka, off mo muna yung Wi-Fi or yung data mo para hindi ka naka-active now. Ganun. Magpapamiss. Tapos eventually or end of the day, dun ka mag-reply, mag-sorry ka na lang. Sorry, late reply, na busy ako eh. Para at some point naman, 'di ba? Hindi ka mukhang patay na patay. At to the point na meron pa rin curiosity at excitement si crush sa'yo. Basta wag mo muna ibigay ang lahat. Save some of your alas, 'di ba? Ika nga sa baraha. Wag mo muna ipakita 'yung alas mo para i-share mo 'yung alas mo kapag bakbakan na. Nako po, kapag ganyan na-miss ka niyan at kapag na-miss ka niyan, hulog na 'yan. Baka na-crush back ka na. At alam kong effective talaga 'yung mga pinagsasabi ko dito kasi true to life. Kumbaga galawang Kim Chino yan. Huy! O wala, kaya subukan mo na yung mga tips ko para ma-crush back ka ng crush mo. At balitaan mo na lang ako kung maging kayo man, okay? Paano ba yan, mahal? Oras na naman para ako'y magpaalam. At mahal, dapat kabisado mo na, Chinitox, usapang Chinito mula sa Chinito ng buhay mo. Definitely gabi-gabi yan, 6 to 9 tayo or 6 to 9 p.m. Muli ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba kundi si Kim Chino. Susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio. Walang iba kundi si Rocky Terra sa kanyang programang Rocky Secret Files. Kaya naman, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1